vlog po natin ngayon ay vlog po natin ngayon po dito sa Barangay Tapaga po. Makakalaban po ng tropa. Sino nakalaban mo kami? Agila. Passport Agila po ang makakalaban mo ng tropa. Nagkatay po kami matapos kong naunang sir. Katapos mo niya. Ayun si Sir San Diego nandoon. Siya yung MC. Diego! Pagkabili at doon. Pounder. Okay, shoutout po sa mga kaibigan po natin na Mike Delta Force dito po sa Palit, Pampanga. At dito po siyempre ay mananalo. Tingnan na po, ang laki nila. Wala po mananalo po sa kanila dahil sa sobrang laki nilang katawan nila. Ewan ko lang po yung bola kung kaya nilang i-shoot. Yan lang po. Upmax at GMDFI. Yan, best win po yan. Yes. Protein. Thank you. Dito po tayo sa Paris yan. Next time po lang, maganda na tayo ng bola na. Yang pasan mawalas lema ada problema
Isang bawas pa. Traveling. Shot clock 10. Oh. The ball. It's good by the ball. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, scoring sa... Ay, ganda na natin, o. Pagkahawak, dilipat ko na ngayon. Tayo mamaya. Ito sinusundan, yung sombrero. Pag naka-jumble, yun. Foul! Gambata, dribble. Uy, si Tangkat. Parahan, lako. Parahan. Sige. Hindi nakagalit. Yun ay still. Ito. Foul kay... Sino yan? Bye. What's going on? Stop. Papapalik na. Dobel, sobrera. Nagkatala ng bola. Pinahanapan mga... sumatulaksak. Pinahanapan lang. Hindi na, nakakawal na naman. Nakalit mo. Ayan. Pinasa kay Lakas, number 20. Dribble ulit. Pinasa ko ulit kay Lakas, number 20. Pinasa ko ulit kay Lakas. Okay, shoot for 2. Lakas, number 20.
Ayan, nalawin, number 4. Pinato. Kuha niya! Tingasa, kawakap. Shoot, number 2. Okay, Pastor Ragna. Ayan, magigit 2 and 25 seconds. Brought to you by Conchito. Conchito, brought to you by Oxygen. Magkalako ng Oxygen kini para retang himingal dinatalang Oxygen. Back to the ball game. Yan. Okay, balik-balik tayo. Conchito member ka, task force niya. Task force ka niya. Task force ka niya. Yan. Labas ng mic sa boys. Ayan. Espera. Last 2 minutes. In third quarter. Ayan. Dito. Ayan. Mangyari. 1:37. Ang oras natin. Number 28. Sinasak. Pasok. Task force ka sila. Lumilipad! Lumilipad! Lumilipad ang pakpak! Nakap! Okay, time out! Aula ka! Okay, time out! Mike, take the force! Okay, research time out! Ang bola ay nasa Agila. Ayan na. Ang vlogger ng NBA, ayan, umiikot. Ayan na, makikita nyo sa YouTube. YouTube ng GMBFI. Number 28, pinadalang bola. Ayan, Cruz, Pinasa, 28, 7. Okay, wala nang lakap. Nangyari. Lakap pa rin pala. Okay, 15 seconds. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yan. Kaya ba niya kyalang yun eh? Kaya patay mo. Ama! Hoy, si. Dengan bola yang
screen oh. Screen yan, open oh. Nice! Nice play! Makapalog nila sa yapi. Yan, masuk. Yan, number 6 yang tahu. Isi lang. Oke, dalam tempo tapos na kanilang bola. Madali ang tutusin dito. Oh, wala. Okay, same ball. Lamay ka na tulos ng bola. Yan, laro-laro lang. Yan, kasa. Awin-awin lang. Ayan, laro. Last 3 minutes. Ayan, siap kau. Siap kau. Time out. Last point na kita. Okay, time out muna. Jambol. Hasil gol. Oke, saya bersama kali. Last point na kita. Let's Pinasok, number 6, yang tahu. Masuk. Yang tahu. Hawe. Nakita. Penalti.
Oxygen muna habang napakay na. Okay, pangalawa, sumaw. Alright, shoot. Nandun ang masarap. Kaya, pasok. Ang yata kami. Okay, laro lang naman ang habol natin eh. Bali, pagpapagos yan. Ayan. Masuk. Dibawa ng Ayan, baik ka naman. Ayan, kaya pa rin. Baik ka naman, pangalawa. Ano? Ayan, ganyan. Nag-hindi naman ng kami. Ito pala kalaro. So, dito ko na po tapusin yung aming video. Maraming salamat po sa mga nanood itong video ko. Okay, God bless po.